May pa-surprise tayo kay my loves. Kala niya Scotch Brite yung regalo sa kanya. Hindi niya alam, meron ito. In order to online, ngayon lang niya makikita, bigyan na natin sa kanya, nasa sala siya. Tsaka nyo ko. Love? Nagawa mo? May bibigay ako sa'yo. May bibigay ako sa'yo Scotch Brite ulit. Kasi yung book mo. Tsura mo. Kakaligo ko lang kasi. Ano kakaligo ako? Naligo. Kakaligo ko lang ba? Tadaan! Oh. Wow. Ano ba ito? Ano mo, dali. In-order ko pa rin online. Okay. Pakisali si Sweetie, oh. Ano daw yan? Hinaan mo ay bakal bomba eh. Basahin mo my card. Thank you. Thank you. Bakit mo dito? Basahin mo, kaya basahin mo. Thank you daw. Thank you card. Thank you. Welcome. Wala ko pa naman yung nagsulat. Naku po. Ganda pa naman yung sulat mo. Doktor. Yan, ano yan? Ano yan? Polish cloth. Panglinis. Papunas. Ano ba ito? Scotch Brite nga. Yes. Oh! Kakaiba. May ganito pa. Taray. Necklace. Wow. Hindi naman ko ng mga nakasulat. Lapit mo dito. Ako niregaluhan ng necklace. Wala naman akong leeg. Love. Personalized pala din. Sweetie. Baby. Me. Ba't nilagay ba alam mo? Ano, syempre. Di ba hindi mabasa yung pangalan ko? Pangalan ko pang hindi mabasa. Ayan o. Ilayo mo kasi. Nagre-reflect. Yun. Tapos, you have your name niya. Raset. Suot madali. Thank you po sa pakwintas. Akala mo Scotch Brite. Salamat po, Shopee. Akala mo Scotch Brite lang regalo sa'yo. Bukod sa Scotch Brite yan. Kita Salamat natin. po. Gagalingan ko pa po paghugas ng plato. Para meron ka ulit Regalo. Thank you po. I love you. Happy Valentine's. Eh, Masungit naman. Niregaluhan na nga. Thank Di you. sa akin papakita ko. May gift ka din sa akin, di ba? Thank you, vlog. Hi! Ayun. So, nagustuhan naman niya yung regalo natin sa kanya. Kay my loves. Actually, dalawa yung in-order ko. Tig-isa kami. Yan. Meron ka na dito sa sarili mo? Yes! Para... Hindi kita gigipan? Oo. Thank you, Hue Classic. Search nyo lang sila sa Facebook. Makikita nyo to. Thank you so much. Ang ganda niya. And super... tama lang yung price niya. Ganda. Personalized necklace. Thank you, Hue Classic. Hue Classic. Si my loves, hindi naman papatalo yan eh. So, niregaluhan din niya ako nito. Pakita ko sa inyo kung anong regalo niya. Open natin. Actually, nakita ko na to eh. Share ko lang sa inyo. Wow. It's a promise ring daw. This is a promise ring na, love. Yes, a promise ring. Suot natin. Testing. Here. It's beautiful and it's so bagay to me. Thank you, love. Happy Valentine's. Happy Valentine's po sa lahat ng aming mga minamahal. Mother, brother, sister, pamangkins, apo, friends, co-workers, kapitbahay. Happy Valentine's sa ating lahat. Stay in love and God bless.